Bro, ang sarap siguro ng may buong pamilya, no? Pag kumpleto ang tatay at nanay mo. Kasi ako, puro sa mga tatay lang, walang nanay. Santino, ang bumubuo sa isang pamilya ay ang pagmamahal nila sa isa't isa. Basta't may pagmamahal, kahit hindi magkakadugo, ay maaring maging isang pamilya. Kahit magkakalayo, ang pagmamahal ang naglalapit sa kanila. Tandaan mo na ang pamilya ay laging nariyan para sa iyo. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y iisa ang